Hi, good evening or good morning sa lahat ng mga nanonood ng aking videos. Ang gagawin natin ngayon, tayo pupunta sa loob ng Clark, mismong Clark International Airport. Ito, airport, pinakabagong Clark Airport dito sa atin sa Pampanga. So, ito, Clark City Mall front. Ayun, Clark City Front Mall. Yun. So, diretso tayo. Papasok na tayo sa entrance ng main gate Clark. Okay. Diretso lang tayo, guys. So, medyo madilim ang paligid. Pero, okay lang yan. Ayan, guys. Madilim ang paligid. Medyo umulan-ulan kanina. Mambun-ambon. Ito yung si Jollibee. So, umaga talaga makikita mo yung view dito. Ito yung tunnel dito, guys, ha. Ayan. So, maliwanag naman yung tunnel sa gabi. Okay, diretso lang tayo. Yan. Yun ang waiting shed, no, guys. At ito naman yung tutumbukin natin ay ang Air Force City. Air Force City. Yan, guys. So, at yan, mga nakatira doon, mga Air Force. Okay, medyo madilim ba yung daanan? Okay, meron truck sa harapan ko. Sige. So, ang sinasakyan namin ngayon ay Grab. Nag-Grab lang kami. No? May tinulungan lang ako na susundo sa airport. Siyempre, special guest from US. Kaya, full support. Todo suporta. Okay, ayan guys, no? Yan yung loob ng Clark sa gabi, no? We're heading to airport. Clark International Airport. So, ito yung pangalawang airport, no? Yung pinakabagong airport ito sa ngayon. Kasi yung dating lumang airport, hindi na siya operational. So, lahat ng mga nagagaling sa ibang bansa at dito maglalanding sa Clark International Airport, diyan na sila sa bagong airport natin ngayon. Yan yung bagong project ni Duterte. Yun sa kanyang termino. Ayan guys, so napakaganda ng ilaw dito guys. Talaga akala mo napaka-social na lugar. Ayan guys. Diretso lang tayo. At least huminto-hinto na yung ulan kanina. Patuloy lang tayo. At ipakikita ko sa inyo ang ating pinakabagong airport dito sa Pampanga. Sa Clark Airport. Tuloy lang sa pagmamaneho. Tayo yung nag-grab lang, 4-seaters ang ginuraan natin. Pinili natin sasakyan. So ayan na guys, ha. Okay, ayan na. Kaya sa bandang kanan ko rito guys. So yung ibabaw guys, yan yung yan yung mga departure. Dito sa ilalim, kung saan kami pupunta, yan yung arrival. Okay guys. Okay, there we go. Pagpatuloy natin ulit. So, eto na yung pinakabagong airport dito sa Clark City. Ayan guys, so yung sa ibabaw na yan yung sa departure. At dito tayo sa ilalim, sa arrival. Okay. So, doon kami nanggaling. At ayan yung sa taas, yung sa departure. O, sa ilalim ha, arrival ha. Yung mga papasok rito sa ating bansa. Mostly, ang mga pasero natin ngayon ay mga Koreano. So, yung diretsong daan na yan, diretsong yung ron. Waiting area yun doon guys. So, napaka-luwag. Napaka-relax. Ayan guys. So, yung sa ibabaw niyan, yan sa departure. Wow, napakalaki ng mga poste, no? Patibay ang gawa, pagkakagawa. At dito naman natin makikita sa waiting area ang CR ng panlalaki. Yan guys, yan pwede maghintay. Okay, diretso lang tayo. Social itong CR nila guys, ha? Yan naman pati trascan nila, stainless. Okay, CR ng panlalaki ito, papasukin natin. Charan! Buti na lang walang mga umiihi.
At kung hindi, nakakahiya. Ayan, may salamin sila, may mag-grip po, may hugasan ng kamay. So, kumbaga, ay tayo pinaikot lang. Ayun. So, siya ng panlalaki. So, ayan. At ito naman ang CR ng pambabae. So, ayan. At yung portion doon ay ang parking area ng magsasakyan na naghihintay. Ayan guys. So, napakaluwang na parking area. May mga ilaw. Maliwanag ang paligid. Ayun. So, napakaganda ng Clark International Airport natin. Maganda. At eto yung CR ng pambabae, pero di tayo pwede pumasok doon. Dalagpasan natin yung guys. Baka magkaroon tayo ng violation doon. So, diretso lang. At ayan yung sa view sa labas. Nabubulol na ako guys. So, ayan yung view sa labas guys. So, eto guys. Tayo yung namamasyal sa paligid ng Clark Airport. Tingnan natin yung waiting area. Tapos ito yung ginagawa pang Di pa tapos ng mga kisame dito. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ayan yung mga ilaw, hindi pa kompleto. Kumbaga nilalagyan pa nila ng magandang kisame. Ayan guys, so kulang-kulang pa sila. But it's alright. At least functional ang paligid lahat. Okay. So, alam niyo ng diretsong daanan, yun yung waiting area. Handa kayo maghintay kung anong oras darating yung susunduin. So, kayo maghintay sa likod. And then, sa ibabaw na yan yung departure. Yung mga paalis, kung ihatid nyo, doon kayo sa ibabaw. Sana nakatulong itong ginawa kong video. At okay, diretso pa tayo guys. Ipapakita ko yung mga pasaherong naglalabasan. Okay. Halos mga singkit, mga Koreano. Okay, mga Korean guys. Okay. Welcome sa Philippines. Okay. Annyeonghaseyo. Okay, tuloy lang sa paglabas. Charan. Okay. So, halos mga Koreano, no? Halos mga lalaki yung lumalabas. At may dala-dala silang golf. Yung mga ginagamit sa golf, no? Ayan guys, so para may tournament, golf tournament sila. Okay, ang tangkad naman ito. Ayan guys, sige lang. Ayan yung mga Koreano, no? Gusto pumasyal sa ating bansa. Ayan. So, mas napili nila ang Pilipinas. Mas nag-enjoy yata sila rito. Well, welcome sa Philippines, Korean. Welcome here in the Philippines. So, you know, halos may mga dala sila mga pang golf. Okay. Ayun, guys. Abang-abang lang tayo sa ating bisita. Ayun, guys. So, ito rin, no? Parang meron silang golf tournament. Halos sila magkakapareho sila ng mga bit-bit. So, na-observe ko lang sa mga Koreano to. Meron silang service. May shuttle sila. O, yan pa guys. So. Okay. Halos mga lalaki, mga singkit ang lumabas. Matatangkad dito itong mga Koreano na to, ha. Okay, sige guys. Silip pa tayo, tingin-tingin lang tayo dito guys. Ayan, ganyan kalawak ang airport na ito. Siguro sa umaga, mas maganda sana, no? Sa umaga, kitang-kita ang view. Pero ito yung hiningi na pagkakataon guys. So, ayan na. Okay. Welcome sa ating special guest. Charan! Welcome back. Okay. So, let's go. Puntahan na natin. Abangan na natin. At ayun. At ayan ang mga nag-aabang na lang kami nito ng Grab. So, abang-abang na lang kami ng Grab dito guys. Ayun, nakasakay na rin kami ng Grab. Ito, babiyahin na tayo. Palabas na. Okay. Charan! So, ayan guys. So, napakaliwanag. Maraming ilaw. Well. Napakaganda. So, ito yung sa SM Clark na to guys, ha.
Yan yung overpass, yung footbridge ng SM Clark. So, diretso lang tayo dyan. At ayan. Diretso lang. So, diretso lang tayo. Makikita nyo yung view dito, guys. So, ayan. Yan, yung bandang kanan dyan, guys. Papuntang walking street yan, guys. Pero diretso tayo. At ito pa, guys. Napakaganda tingnan ng palm tree. Ayan, guys. So, alam mo na sa ibang bansa ka rin, no? Sa ganitong, sa ganitong moment, no? Sa ganitong pagkakataon. Para mas ibang bansa ka na. Pero Pilipinas lang yan, sa Angeles City, Philippines. Okay, diretso lang tayo, guys. So, medyo mabilis yung driver namin. Mabilis magpatakbo. But it's alright. Okay, diretso lang tayo, guys. Ayan, ha? Ang ganda ng view, guys, ha? Mas maganda pag umaga, makikita talaga yung mga halaman sa paligid. Sa kaliwa niya yung kaliwa, mga Astro Park na yun, guys. So, ang gagawin natin, kakanan tayo nito, guys. Turn right. Ayun. Okay. Diretso lang tayo. Diretso lang. At ayun na si McDo. Okay, diretso lang. At andyan na yung kantong papasok sa walking street. Charan! Maliwanag siya, guys. So, ayan. Okay, diretso lang tayo. Harurot ulit si Manong driver. Sige, hataw lang ng hataw. Para makarami si Manong driver. Okay, diretso lang tayo. So, medyo maambun-ambun na naman, guys. Okay, diretso lang. So, nasa MacArthur Highway tayo ngayon, guys, ha. Nasa MacArthur Highway tayo. Diretso lang. Okay. Ayan, harurot si Manong. Hinarurot niya. Okay. Yeah, diretso lang tayo, guys. Diretso lang. So, makikita nyo yan yung tulay ng Abacan, guys. May mga parol-parol na sila. Paskong Pasko na, guys. Ayan. So, madaling araw na, guys, ha. Mag-aalauna na. Ayun, diretso tayo. Ayan. Okay, diretso lang. Shoutout sa lahat ng mga dumadaan dito, guys, ha. Ayan na ang ating parol. Ooh. Oh, yeah. Ito yung Abacan Bridge. Nasa taas tayo ng Abacan Bridge. Ayan. So, hanggang pababayan, ha. Yung mga parol na yan, makikita nyo. Okay, guys. Sana nagustuhan nyo tong ginawa kong videos. At sana naipakita ko na maayos kung ano ang itsura ng Clark Airport sa gabi. Okay. Huwag niyong kalimutan mag-thumbs up sa aking mga ginagawang videos. At huwag niyong i-skip ang aking patalastas. Maraming salamat po. At huwag na rin kayong mahiyang mag-subscribe sa aking YouTube channel at Facebook fan page, Jesse Cambura at your service. Thank you.